What's up, lovies? Welcome back to another quarantine serie day 9. Ayan naman, magdiwang tayo kasi pang day 9 na natin today, and of course last day na lang bukas para magkita na kami ni Mister. O, di ba? Grabe yung journey ko dito, para akong nasa Pinoy Big Brother house. Di ba? Nawala akong kalaban, wala akong housemates. Ayan, so as usual, maganda yung tulog ng momshi nyo. Wala nang mga ek-ek, wala nang mga kung ano-anong mga nararanasan ko dito na hindi maganda. And so far, so good. Nakatulog talaga ako ng maayos. This time was a bit longer. Siguro 9 hours yung tulog ko. O, di ba? Fresh. So, today is, may chika ako sa inyo about dun sa, ano yung result ko. But, of course, asa na yung pagkain ko? Kain tayo ng lunch. Ito. Woo! Pang last day ko na lang bukas makatanggap ng ayuda ni Mayor na ganito. Alam niyo na yung breakfast ko kanina was cereal. Cereal, of course. So, hindi magpapatalo ang cereal araw-araw. 'Di ba? Hindi tayo binibigo ng cereal na 'yan since day 1. Nakakaloka. Hala, ito na naman yung tinapay nila na malaki pa sa mukha ko. Hala, no? So, this is prawn mayo with mixed leaves on a soda baguette. Soda means with mixed sagbot. Prawns with sagbot. What else? Bakit may pa-bullpen si Mayor? Hala, feeling ko kay. Ano to? Ba't may pa-ganito? Siguro kay Mayor to. Baka nalagay niya lang dyan sa ano ko. Saka ka-check niya. Diba? May pentel pen. So, yun lang. Walang masyadong exciting sa lunch ko, diba? Alam niyo naman dito. Sagbot serye. Sige nga, na-intriga tuloy ako dito sa prawns with sagbot. Ayan, lovies, oh. Ito yung soup niya. So, may soup din siya. Tingnan natin. Kasi yung kahapon na soup, hindi ko siya gusto. Okay lang, this one. Kasi kahapon. Natatawa ako sa mga kinakain ko dito. Guys, hindi ko siya masyadong gusto. Tinta ng selfie kay Franco. Mas masarap pa yung sandwich na sinasend nila. By the way, lovies, di ba nagpa-test ako, nag-self-swabbing ako kahapon, nagtusok-tusok ako kahapon. So, sobrang kinabahan ako kanina kasi nga, usually, nung first result, morning pa lang, like 4 in the morning, dumating na yung result, nag-email na sila ng result sa akin. Tapos kanina, antay ako ng antay, wala talaga. Sabi ko, wala, kinakabahan ako, syempre, di ba? Kasi pag mag-turn out positive yun, mag-i-extend na naman ng another 10 days. O nakakaloka, kasi nung gustong mag-extend ulit ng 10 days dito, tas same routine, di ba? Ayaw ko. Siyempre, ayaw nyo din pag ganun. Ayaw ko na talaga mag-vlog pag ganun yung mangyari. Buti na lang siguro mga after lunch, nag-email sila. Sabi ko kay Franco, di ba usually, morning sila nag-i-email for the results. Sabi niya, oo, usually morning. So, ayun, kinabahan ako kanina. Tapos, buti na lang, after lunch, nag-email na sila, finally, kaka-refresh ko talaga ng email ko. Baka nasa junk or kung ano ba.
So ayun, buti na lang loves, negative tayo at makakalaya na talaga tayo dito. Kanina, alam nyo kayo, nakahiga lang ako. Hindi ako bumabangon kanina hanggat hindi ko na-receive yung email na hanggat hindi siya negative. Kasi di ba parang ganahan naman ako magkilos. Kasi pag positive, Diyos ko na, another 10 days nakakaloka. Ayun, nag-reply na si Franco dun sa pa-selfie ko. Sabi niya, bread again! Sorry, Lavish. Hindi ko talaga nagustuhan yung lunch ko today. Lavish, sinan yung daway ko kinain yung tinapay. Parang daga ang putik. Kasi hindi ko masyado... Hindi ko bet yung tinapay. Matigas siya na iwan. So, para magkalaman yung chan ko, kinakain ko lang yung prawn saka yung sagbot. So ayun, sorry, hindi ko talaga siya kayang kainin. Actually, gutom na gutom pa ako. But, inom tayo ng maraming tubig. Grabe. Imagine yung 9 days akong nagtiis sa pagkain dito. At least kung makalabas na ako, di ba? Pupunta ako ng Filipino store. Makapagluto ako ng mga Filipino food. I can't wait, guys. Grabe. So, Lavi, since, di ba yung last test natin came back negative, so tawagan natin yung front desk kung kailan ako makakalabas. Let's see. Hi there. I just want to ask because my last COVID test came back negative. Yeah, thank you. When am I... Is possible to leave for me? On July 1st, 12 noon. All right. Thank you. So, ayun. Mga kalaya na ako on July 1st, 12 noon. Ayun, so dalawang tulog na lang dito, Lavis, at mga kalaya na tayo. I'm so excited! So, mamaya, gusto ko sanang lumabas kasi nga, parang gusto ko mag-celebrate na maglakad-lakad dyan sa labas. Kaso naman, maulap na naman, feeling ko malamig. So, makalamigin lang ako sa baba. But siguro nga, kailangan ko maglakad-lakad kasi nga hindi na ako nakalanghap ng hangin. So, labas na lang tayo mamaya, Lavis, para makalanghap tayo ng hangin. Hi, Snow! Snow! Ayan yung dog namin si Snow. Snow! Snowy Bear! Sophia! Sasa! Sarah, can you say sana all? Sana all! Sana all! Sasa? Can you say ano? What's up, Lavis? What are you doing? Ayan, Lavis, nagpaganda-ganda na lang ako kasi wala akong ginagawa. Bored yan. So yung ginagawa ko, ayan yung eyelashes ko, di ba? Ang yung ginagawa ko para maging ganun talaga siya is it's either hair dryer or lighter. Pinapadaan ko siya ng mainit before ko siya i-curl. Like ganito. Tsaka ko siya i... Ayan, mainit-init siya. Tsaka ko siya i-curl. Ay, ganyan. O, diba? Super curl yun, ha? Yun lang ginagawa ko. Kasi hindi tayo pinagpala ng super habang eyelashes. Lalo na sa mga Lavis dyan na yung mga eyelashes nila, ano? Yung tinotopak na kahit ilang beses mong ganyanin ayaw ma-curl.
So yun yung gawin nyo, loves. Idaan nyo lang yung yan, eyelash curler nyo ng lighter. Huwag nyo yung super mainit ha. Ganyan-ganyan ninyo kung tama lang yung init niya para naman hindi masunog yung eyelids nyo. And gusto ko mag-change ng lipstick. Feel ko lang. Nanonood ako na ano, X Factor UK. X Factor ba yan? Or basta mga talent-talent. So, try natin tong red dito. This is from San San. Hala, super red. Tapos yung ginagawa ko is, i-blend ko siya. Hindi na ako masyado nagre-red lipstick kasi nga matapang yung mukha ko. Ayan. Bagay ba, love? Ito yung ayaw ko pag mga dark lipstick eh. Lalo na pag red. Hindi siya pantay. Tapos, dapat kasi pag nag-apply ka ng red lipstick, isang ganon perfect na agad. Yung gagawin nyo is, kuha kayo ng shimmering. Yan, highlighter. Tapos, kukuha kayo ng amount, super konti lang. Tapos, lagay nyo dito sa gilid ng mata nyo. Ayan. O, diba? Hindi siya masyadong halata sa camera, pero sa personal, ang ganda. Nakaka-blooming siya. Yan yung mga trick na ginagawa ko pag, usually pag everyday makeup ko. Tapos, ayun, hindi ako masyado ma-lip gloss kasi gusto ko matte yung lips ko. Ayun, hala, ang ganda. Bagay ba? Ang ganda, no, yung ano, shades niya, yung sansan lang to. Ang ganda, lovey. Siguro, ano, comment down below if do you think na bagay sa akin mag-red lipstick. So, maybe time to time mag-red lipstick na ako. Diba? Lakas maka-fresh! Ang lola niyo! Pak! So, lovies, kakatawag lang nila and tinanong nila ako kung gusto ko ba daw i-change yung mga ano, iyan. Dapat nung pang 5 days pa nila ako tinanong, diba? Di sana fresh yan. Ay nako, di sige, tanggalan na lang natin kasi medyo madumi-dumi na rin talaga. Hindi naman siya madumi, pero syempre, kailangan ng mag-change. Ayan na. Fresh! Alam mo, nasasayangan akong mag-change kasi dapat nag-change sila nung pang 5 days, di ba? So, di ba usually pag sa hotel ka, sila yung mag-change, sila yung mag-aayos ng room mo. Ayan, pag nag-quarantine ka, walang ano, service.
Napagod ako sa kaka. Hindi pala madali yung trabaho ng mga housekeeper lovies, no? Grabe, biruin mo. Kasi yung mga ano nila, mga comforter nila, super bigat, tsaka mga malalaki. Hindi pala bihira. Or siguro may mga techniques sila dito para mabilis yung pag-change. Pero nahirapan talaga ako kanina, grabe. As in asthma ako sa kaka-change. May mga nagtatanong na mga labis ko kung bakit minsan yung hininga ko dito is may tunog. Kasi nga loves, may asthma ako. So, yung mga tunog ng lungs ko, normal na lang yan sa akin. Yeah, lalo na pag nag-workout ako, grabe yung wheezing niya. So, by the time na nag-wheeze ako, yan nagpa-pump ako. So, mag-pump tayo. Ayan, ganyan lang. So, after yun, nare-relax na yung lungs ko. So, finally, natapos ko din yung bed. Grabe, pahirapan, Zai. Pahirapan yung pag-chain. Ayan, oh, pinagpawisan ako. Oops! Lovies! Ayan, ito na yung padala ni Mister. Padala niya naman siya ng saging. Tapos, merong adobo ulit. Kasi nga sabi ko sa kanya, hindi ako nakakain ng maayos sa lunch. Tapos, meron pang avocado. Ayan o, binalot niya sa tissue. Ang sweet naman ng asawa ko. Diba? Happy yan. Super happy ko pag mga ganitong ulam talaga. Ayan, loveys. Kain tayo. Oh my gosh. Bango. Bango, guys. Alam mo, na-excite ako kung pag ganito. Tapos ganyan yung rice. OMG! Kain tayo, loveys! Happy yarn, mami nyo! Iba talaga yung pagkain ng Pinoy. Diyos ko. Na-excite ako pag mga ganitong ulam eh. Alam niyo yung kamay ko nanginginig kasi nga super gutom ako. Si Franco hindi niya tinapos yung football kasi kailangan niyang ihatid tong pagkain ko. Diba? Hindi din siya nakatiis. Pinatid niya yung pagkain ko, hindi niya natapos yung football niya. Grabe. Alam niyo yung habang kumakain ako na sobrang focus ko dun sa kinakain ko kasi sarap na sarap ako. Tingnan nyo. Oo, ang sarap. Kumatok mo naman si Mayor. Wait. Tapos na akong kumain, loves. And boom! Boom! Buto na lang. And kakainin natin tong avocado. Hindi naman tong mister ko. May pabalot-balot pang ganyan. Alam niya na favorite ko yung avocado. Lalo na avocado shake. Wala, ang ganda na avocado oh. Super fresh. Tamang-tama lang. Masarap to pag nalagyan ng asukal. Ah! So, ma-experiment tayo. Avocado and lagyan natin siya ng milk. O, diba? Ayan, shake na siya. Sa chan ko, shake na yan. Diba? Grabe, busog ko, labis. Ang sarap ng feeling na alam mo yung busog ka na gusto mo yung kinakain mo. Grabe. Super nakakadagdag ng energy.
So, dahil busog na ang mamshi niyo, ayan, it's already 6:47 PM. So, napaaga yung dinner ko kasi nga, hinatid ni Franco yung food, di ba? And super gutom na ako kaya hindi na ako nakataste. So, ayan, lovies, it's already 7:45 in the evening here. And end ko lang yung vlog for today kasi mag-chill lang ako the rest of the night. And of course, alam niyo na, skincare. And ayun, maraming salamat ulit sa panonood ng ating quarantine serye day 9. And tomorrow is the finale, so abang-abangan nyo yan. Until such na sa July 1st ang kami magkikita ni Franco. Sa July 1st, lunchtime, susunduin niya ako dito. So, I'm so excited. And tomorrow's my last day. Tomorrow is the finale for our quarantine serie. And maraming salamat sa inyong lahat na nakasubaybay from day 1 till matapos tong quarantine serie natin. And thank you guys sa lahat ng suporta nyo, sa lahat ng sa pagsama sa akin dito. Ayun, ang dami nating kabaliwan. And of course, pag matapos na to, it's another experience for me nga naman dito. So, ayun. And thanks, lovies, for watching this vlog. And please, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. If you're new here, like this video and comment down below if you want to ask anything about me or about Franco or basta kayo na bahala. Ayun, loves. Bye! Have a good day there in Philippines and see you in my next vlog.